Nasa Angeles na tayo. Angeles, Pampanga. Medyo maliwanag na. Time check, alas 6, 7. Medyo mabilis-bilis takbo natin kasi maliwanag na eh. Tsaka nakikita na yung mga daan. Buti na lang maganda yung panahon. Walang ulan. Ito yung magandang panahon. Dito yung banggaan doon, Paps. Banggaan doon kanina. Honda Click tsaka yung ano, SkyDrive na Suzuki. Tansya natin siguro na mga alas 10 nandun tayo. 10 to 11 yan ang ganyang oras yung ano natin. So maka takbo na tayo ng medyo mabilisan kasi maliwanag na, kita-kita na yung kalsada. Traffic. Saan tayo? Dito tayo, dito. Ito na yung bayan ng Angeles. Uy, U-turn. Maganda talaga biyahe pag mga ganitong madaling araw. Walang hirap-hirap. Kagaya nito. Pag bumiyahe ka dito ng tanghali na, kaya ilagay talaga ng mga alas 8, alas 9. Sobrang traffic dito guys, itong Angeles. Bayan ng Angeles. Buti na lang naita pa tayo ng alas 6. Kaya ito, ang gaganda ng mga pailaw dito. Yan guys, Paskong Pasko na talaga. Ganda ng mga ilaw. Lalamig ako kahit naka-jacket. Tumatagos yung lamig sa ano, jacket. Dito guys yung mga magmumotor ng mga taga rito, yung mga single, hindi uso helmet, hindi sila nag-helmet eh. Kaya pag may nakita kayo naka-single na nag-helmet, hindi taga rito yan, dumadaan lang yan. Probinsya na kasi ito eh, kaya hindi inuhuli.
Oops. Ito yung pagkakataon na dapat mong iwasan. Walang stoplight ng tulin, tapos biglang may kakaliwa pala, tatawid. Bulaga. Kagaya nito, yan, mga tricycle na yan, mga motor. Oh. Yun pa. Oh. Patawirin muna natin sila para walang abala. Ganyan lang yan eh, give and take. Give and take. Bigayan. Oops, patawin. Yan, dito pagpakaliwain dyan, papuntang ano eh, Clark Airport, SM Angeles. Ito, diretso tayo, papunta tayo ng ano, Mabalacat. Hindi, pupunta natin Tarlac. Ayun o, mga motor na walang mga helmet, taga rito lang mga yan. Napakadelikado yan. Buhay ang kapalit mo dyan. Kunting mali mo lang. Dao pala to, Dao Pampanga. Mula rito, mga 4 na oras pa yung babayahin natin. Malayo-layo pa. Ito, rat-rata na. Isa rin to, pasaway na kutsi oh. Counterflow. Ang dami tao. Nabasa na pala, galing simbahan. Gold, Mabalacat. Paglagpas Mabalacat, ano na, Banban, Tarlac na. Kapas.
Traffic na guys. Yan guys, nasa Kapas na tayo. Ito yung bayan ng Kapas, Tarlac. Kapas Public Market. Okay na? Okay na. Yan. Ito yung bayan ng Kapas, Tarlac. Itong Tarlac na to guys, lagi ako dito nag-deliver dati. Kapas Tarlac. Dito kasi yung mga ano yung mga RCS supermarket. Ito po yung RCS dati oh. Pinaka-main ng RCS Tarlac. Ito yung boundary ng Tarlac, Arco. Yung Kapas at saka Tarlac. Okay, let's go. Mabilis yung biyahe natin ngayon guys. Bago mag-7 6:50 nasa bayan na tayo ng Tarlac. Napakagandang panahon guys, maliwanag na maliwanag, sikat ng araw. Sana hindi umulan. Mula dito mga 3 oras na lang takuin natin hanggang Bolinao, Pangasinan. Dito tayo sa may Shell, total plat, total gas. Tapos may 7-Eleven. Stop over muna tayo kasi sakit na sa puwet. Medyo mahaba pa yung biyahe natin, mga 3 oras pa papuntang Bolinao. Sana makarating tayo ng maaga. Sakit sa likod. Masakit sa likod, masakit sa puwet.
guys, oh. Akala ko na nautso yung gulong, ay yung ano, rim. Kasi lakas ng ano, laki ng lubak eh, lakas. Medyo tumabi yung manibela. Doon na natin ano, aayusin. Buti hindi nabingkong. Gulat po. Baka nabingkong yung rim eh. Hindi pala. Buti naman hindi hindi nabingkong. Kasi lakas, tumalon talaga eh. Ito yung box eh. Kumalas yung lock dito. Muntik na matanggal.